Mga kalingap, siya si Jenny, isang batang babae na naninirahan sa bundok. Nagulat ako at naawa nang malaman ko ang isang bagay na hindi dapat niya nararanasan. Imbis na nag-aaral, siya ay nandito mag-isa sa bundok. Yan po mga kalingap si Jenny, at nakita ko po dito naghuhugas ng plato. Nag-aaral ka pa, Jenny? Ilang taon ka na? Ano po, mga 14. 14 ka na? Dito nag-aaral. Bakit di ka nag-aaral? Wala pong katulong po sa inyo. Ha? Walang katulong? Eh, dapat nag-aaral ka. Grade ano ka na? Grade 5. Grade 5 ka pa lang? Grabe naman mga kalingap. Dapat ito nag-aaral. So ikaw ang... Asan sila mama mo pala? Nasa kumbuhan po. Oh, si papa mo? Nabubuhangin. Sa buhangin. Tapos ikaw yung ano dito? Naghugas ka ng plato. Tapos naglalaba ka pa. Parang nanay ka din ah. Ikaw yung nag-aalaga ng maliit. Kilala mo naman siguro ako si Kuya Alvin. Kalingap Alvin. Ba't di ka na nag-aral? Kaya ba't nagtigil ka? Pwede pa bang bumalik? Iwan ko lang. Iwan mo, magbalik ka. Magkano lang naman yung Sige, ako nang bahalang magbigay sa'yo ng allowance mo. Magpasok ka lang. Sayang eh. Sa mga oras na ito, napansin ko ang unti-unting pagluha ng kanyang mga mata. Okay ba yon? Sabihin mo kay mama mo? Diyan ka lang naman nag-aaral sa Pabuano. Doon yung misis ko nagtuturo. Kaya sayang naman yung mo. Nakita kita dito, naghuhugas ka. Tapos sunod, maglalaba ka. Kawawa naman si Jenny mga kalingap. 14 years old. Ano bang pangarap mo? Maging sundalo po. Maging sundalo ka? Grabe ang pangarap mo ah. Ano ka, para makamit mo yon, pagiging sundalo, kailangan mag-aral ka. No? Okay lang, mag-aral ka. Di mo alam kung pwede ka pa. Pero naka-enroll ka. Naka-enroll po mga kalingap. Ilang araw ka na hindi pumapasok? 5 araw na po. 5 days pa lang. Tigil ka na sana. Babalik ka. Pwede pa yan. Sabihin mo kay mama mo, ibigyan kita ng konting allowance, ha? Para magpasok ka. Okay lang ba yon? Anong masasabi mo? Thank you. Para matupad mo ang pagiging sundalo mo, ha? Hindi lang nandito ka sa bundok, naggagawa ng ganyan, tatrabaho dito. Ayan, bahay nyo. Mga kalingap, tapos na pong maglaba si Jenny. Ito po yung bahay nila. Itong batang ito mga kalingap nagtigil ho at hindi kayang ang mga magulang kasi. Ilan ba kayo magkakapatid Jenny? 8. Madami naimahin mo sila dito mga kalingap. Maliit na bahay. Ito yung bahay nila mga kalingap. Tapos ikaw yung kaalaga. Asan yung iba mong kapatid? Kumbaga panganay ka. Panganay ka? Ay, hindi po. May asawa na po yung kapatid ko. May asawa na yung kapatid mo. Kasi maliliit po yung nakita ko mga kalingap. Na So pangalawa ka sa panganay? Ano po, pang-apat po. Pang-apat. Tapos bantay mo ito. Bantay na po yung kapatid niya. Ito po yung buhay dito. Kasi kung hindi siya mag-aaral mga kalingap, si Jenny, wala itong mararating. Baka makaasawa lang ito ng
taga dito din, magiging ano din yung buhay nila, mahirap. Hirap po mga kalingap sa ganitong lugar. Yung mga tao po ay ang pamumuhay lang nila ay sa mga nyug. Pagka mura lang po yan binibili dito mga kalingap, yung nyug. Pagbubuhangin yan po yung kaya nilang hanap buhay. Pero kung makakapag-aral po sila, makakahanap po sila ng mas magandang hanap buhay. Ano Jenny? So anong gagawin mo? Maglalaba ka? Tapos pagluluto? O anong, may bigas na, nakita ko may bigas. Kasya na yun sa inyo. Ito gaano ito tumatagal sa inyo? Yung ganitong bigas. Maghapon lang. Ha? Maghapon lang. Ang dami nyo, no? Maghapon lang ito. 1 kilo maghapon lang mga kalingap. Talagang kayod talaga para mayroong pagkain. Ano? Oh, grabe. Ano ba yung naitutulong mo sa kinamama mo sa paghahanap buhay? Nagsasama po ako kay nanay. Anong ginagawa ni nanay mo? Naglalako po ng kasag. Nagbebenta ng ano? Ng crabs sa English. Opo. Parang may lahi po mga kalingap si Jenny. May lahi ba ang ano mo? Wala naman. Parang may pagka-Indian po ang itsura ni Jenny. So ngayon anong gagawin mo? Magsasaing ka na para pagdating ni na mama mo, papa mo may sinaing na. So ito mga kalingap ang kanilang lutuan ni Jenny. Yan. Yung mga kalingap po. Huling pala ang ano mo, no? Wala ka pating tsinelas, oh. Wala na pong chinelas. Ay, nasira na? Uy, dinudugtong lang yun. Alam mo yun? Ha? Dinudugtong lang. Oh, dugtong mo lang. Tingnan po mga kalingap si Jenny. Hindi nagtsinelas. So ito mga kalingap yung buhay dito sa probinsya. At biktima po yung mga kabataan ngayon ng kahirapan. Hindi po ito 5 days na. So nagdesisyon ka na talagang tumigil. Grade 5 ka pa lang. So ang payo ko sa iyo, magpatuloy ka, mag-aral ka. Bibigyan kita ng allowance mamaya. Salamat po. So yan po mga kalingap. Yan, ganyan po ang ginagawa nila. Ang gagawin mo, magsasaing na ano? Gusto mo po ba? Ay, okay lang ako. Malaki na ang tiyan ko eh. Huwag na. Nag-open ako. Salamat na lang. Yan. At may kape po sila mga kalingap. Puti naman at importante yan dito sa bunto kapag walang kape. Maantok ang pagtatrabaho. Ano? So ngayon, ikaw yung bantay. Nandito. Anong oras kaya magkadating sila mama mo at kakausapin ko sana para... Hapon po. Ay, talaga hapon pa. Pero ikaw na lang sabihin mo na pinapasabi po ni Kalingap Alvin, mag-aaral ka na. Ha? Elementary lang naman yan, wala yan tuition, baon lang yan. So sa bagay siguro yung kailangan magbabantay para makapagtrabaho sila Pero hindi po yun mga kalingap rason dapat makapagtrabaho ito si Jenny. Ano pa yung mga hanap buhay mo dito? Ginagawa mo? Nagano ka? Nag-ano ka? Gagabi? O gagamas, Tapos anong ginagawa mo? Naggagabi. Tapos? Tsaka naghanap po niyo. Okay naman yung nyog, nakakabenta ka naman. So ayan, ano na yan
nag-ano na siya, kumbaga dikit na siya. May apoy na, pwede na yung lutuan. Ganito lang po yung buhay dito mga kalingap. Tiyaga lang yung sila Jenny dito kahit mausok. Ayan po yung nila. Uling po yung gamit nila. Pero kadalasan sa so ayan. So 1 kilo, isang araw kailangan talaga So bukas bibili na naman ng ng bigas. Kung mga kalingap yung pagsasaing dito. Ganito po yung buhay dito. Kamusta naman ang pakiramdam mo? Ha? Okay lang? Kumbaga sanay ka na sa ganitong buhay. May cellphone ka ba? Sira na. Sira na? Ang nasaan ang papaayos natin? Pinaayos na. Pinaayos na? Pero sira pa rin. Kawawa ang mga kalingap. So, ibig sabihin wala kang cellphone. Wala ka nang nagagamit na cellphone. Nakatikim ka na ba ng milk tea? Hindi pa po. Alam mo yung milk tea? Hindi. Ay, hindi mo din Pero hindi mo pa natikman. Gusto mo matikman? Malay mo pag nakapasyal tayo doon matikman mo ang milk tea ha. Pero nag-aaral naman po siya ng grade 5 na. Kaso syempre pag sa ganitong lugar hindi po sila, medyo malayo sa sentro. So hindi na sila nagkakapagbili ng mga ganun, mga luho ng mga kabataan ngayon. Ganito po ang magandang example ng kabataan. Tumutulong sa magulang. Kaso wag pabayaan ang pag-aaral. Maganda na yung tumutulong ka sa sa magulang mo, pero wag mong papabayaan yung pag-aaral mo ha. So papasok ka na. Bibigyan kita ha. So ayan mga kalinga, papasok na daw si Jenny. Kawawa po. Tutulungan natin ito. Kasi elementary pa lang naman, magkano lang naman po yun. Yung niya, baon niya. At yung school po niya, doon naman nagtuturo yung asawa ko po mga kalinga. So ang dami pala ng labahan mo Saan ka maglalaban yan? Doon din sa irrigation. Grabe. Okay, matulong si baby. Anong pangalan mo, Nine? Anong pangalan? Bless ka, bibigyan kita ng piso. Gusto mo ng piso? Pambihira. Gusto ng piso. Huwag ng piso. Sabihin mo ng 5 piso. Bibigyan po natin mga kalingap ng 20 pesos. Sa'yo yan. Ano sasabihin? Ano sasabihin? Ano sasabihin? Salamat. Salamat. Ilang taon ng kapatid mo? Yan ang bunso? 4 years old na siya. Nakakapagsalita na siya? Kaunti lang. So medyo late po mga kalingap yung dito kasi kulang sa mga vitamins na tinitake. Kasi ang ganitong dapat kakapag-inom sila ng maayos na gatas, pagkain. Kaya mo yan? Okay. Kaya daw po mga kalingap. Yan, kailangan pa po nila dyan ng ayan po. Paano yung niluluto mo doon? Mamaya na lang po. Mamaya na lang yun. So alam mo na siya, alam mo man na yung oras niya, no? Kung maluluto na ba yun o ano. Stansyado po niya mga kalingap. Magaling.
Pero Kakayanin na lang. kakayanin na lang. Hindi ka naman nagrereklamo kay kila mama mo. Hindi. Pero mag-aaral ka ha? Ha? Bibigyan kita ng pera. Oh, Salamat po. Ano lang. ha? Na ano ka? Naiiyak po mga kalingap si Gio. Okay lang yan. Malay mo marami magbigay, di lalo ka nang umiyak. May nagpadala sa'yo. Basta magpasok ka, kausapin mo si mama mo. Sabi daw ni Kuya Alvin, magpasok kasi grade 5 ka pa lang. May magandang kinabukasan, nakatapos ka. Kasi baka makaasawa ka lang dito, mga naghihirap din na kagaya mo, di walang pag-aangat sa buhay, no? Kailangan mangarap tayo. Mag-aral ka ha? Salamat. Oo, welcome. Grabe po, nakaka-touch naman si Jenny. Nasa puso ang kita ko sa puso niya yung pasasalamat. Ayun mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog ngayon. Nakadaanan po natin si Jenny. At ayan po, parang kalooban ng Panginoon na makita natin siya. At patulungan kasi 5 days na siyang hindi pumapasok. Kawawa naman. Elementary pa lang. Tsaka mabait yung bata, masunuri. Usually ganyan po mga ugali pag mga nandito sa malayo po sa syudad. Mga humble, masunuri. Salamat po at God bless.